Good morning mga boss. Ayan po ang ganda. Ayan po, maka ano lang kami, maka pag-swimming. Siyempre pagka umalis ka, mag-swimming ka rin. Diba? Ganda oh. Ayun, bundok. Tapos ayun yung ano, yung mga kasama namin. Kaso lang ano, layo. Wow, daming tao dun oh. Ayun oh. Hop mga boss, syempre lakad-lakad din pag may time. Explore Baler mga boss. Ito mga boss, nag-explore kami sa ano, Baler, Museo de Baler. At ang aking mga kasama, ayan oh, parang enjoy na enjoy sila no, kahit hindi. Ayan oh, ito yung hanging bridge oh. Wow, Baler. Ayan mga boss. Ayun o. Ayun ang hanging bridge mga boss. Ayun o, nag-hanging bridge kami o. Muuga, ba't ganun? Ayun no. Bok, dito pala galing yung mga ano kanina, parang dito galing no. Yung mga nagbabangka no. Ayun no. Stranded eh. Delikado pag naputol to yung GoPro, masisira. Yung pa naalala eh no. Riders Association ba yan? Ay hindi po. Bumala tayo sa kanila, ayun ang mga friends natin. Shout out kay ate. Ayun no. Ito, videographer. Mababa lang naman eh, tsaka tubig ang babagsakan, kaya no problem sa akin yan. Pero alam niyo, mahina rin ako sa ano eh. Matatakotin din ako eh, pero pag ganyan. Ito na naman, meron pa pala kami pupuntahan na isa. Kala ko uuwi na kami. Ito ang balete, pinakamalaking puno ng balete sa buong Pilipinas. Grabe, ay, grabe, isang alamat. Ayan o, grabe o, napakaganda, napakalaki, ibang level. Ayan o, comes in front, yun o. Wow, wow, wow. Yan. Push up. Ito, nabilisan natin ang ikot para mabigyan lang natin, tapos okay na. Pahinga na tayo kasi mahaba-habang biyahe pa tayo. Ayan. Ayan. Advance! Ayun no. Ayan. Ang puno ng balete. Grabe, napakalaki. Puro ugat. Puro ugat siya no. Tapos nag-expand pa siya mga boss kasi lumilipat na yung mga ugat niya. Ayun. Ay, dahil may napapasukan pa. Ngayon hindi na pwede no. Ayan no. Dati napapasok daw yung loob niyan eh. Ngayon ay hindi na mga boss. At iyan ang puno ng balete. Yun.
Okay, mga boss, experience natin pumasok sa loob ng Balete. Yun, no? Okay, ganito pala dito pumasok kasi napakarami niyang ugat, mga boss. Ayan, no? Ayun, yung nasa harapan ko po yan, si Alejandro Bagtong. Ayan, no? Yun, no? Yun, ay, okay. Tapos, ayan. Aakyat ka rin doon, pwede ka rin umakyat sa taas, babalik ka rin. Tatalong ka na. Ayan, mga boss, na-experience natin. Sandaling oras lang to. Ito to, ayoko na, matatakotin ako sa dilim. Ayan. Yun. Ito na, palabas na mga boss, sandali lang pala. Kailangan lang magmadali ka para hindi ka matakot. Ayun, no? Yun. Ito. Yan, mga boss. Tapos syempre sila, ayan na trip nila. Ayan, no? Shout out dyan sa mga yan. Ayan, no? Ayan. Okay mga boss, time check, 11:46. Tapos na kami, pag-ikot-ikot. Pauwi na kami. Maraming salamat, Baler. Shout out dito sa mga kasama ko. Shout out kay Utol Bang na nag-sponsor sa amin. Maraming salamat sa Utol. Shout out kay ate na sa accommodation namin doon sa pinuntahan namin. Attentive siya, tsaka maganda yung hospitality niya. Maraming salamat natin. Like and share mga boss sa YouTube channel natin. Subscribe na rin sa mga manonood. Maraming salamat. Hanggang dito na lang. Iingat kami.